So what's up mga echo? Echo, echo, echo. So ngayon ay nagre-record na ako ng how to edit my thumbnails. So gusto ko talaga i-show sa inyo kung paano ako mag-edit ng thumbnails. Pinaghirapan ko rin yung mga thumbnails ko. So na-post ko na yung how I edit my videos. Maybe ewan ko kung kailan ko i-post yun before this. So kailangan mo sa thumbnail, kailangan mo para magawa yung parang sa aking thumbnail is kailangan mo ng Photoshop. PS Touch like this. Yung PS Touch ko hindi to old version pero kabisado ko na yung yung mga editing stuff dito. So ganito lang. So wait lang, wag muna tayo diyan. Punta muna tayo sa Fonto. So sa Fonto dito ako gumagawa ng mga mga letters or mga basta mga letters or mga texts. Text. So dito ako gumagawa kumuha ka ng transparent background sa Google and click mo lang siya ganyan. So yan, wait, so yan, dito ka lang mag-click ng text, yan, tapos lagay mo ng text, example, text like that, text or something. I don't want ko ito yung mag-resize, mag-size or something, yan. Tapos wait lang, dito yung style, color pattern siya guys, at gradient kung gusto mo pareho sa akin. Ganyan lang siya. Ito kung magandang ka ng ito, pag gusto ka kung saan ka nagkagandahan. So sorry sa background sounds guys, okay, kung may marinig kayo nga background sounds. So cancel natin yan. Go to gradient at lagay natin red for example. Yan, tapos double red dyan, tapos medyo darker na siya and darker. Yan. So ganyan ako maggawa. Yan. So see, ang dalo ng text natin. Pero kung gumaganito guys, wait lang kung maganito, wait lang, kung maganyan guys, example na nagka-cut yung text dyan sa letter A, for example there. Yan lagyan mo lang siyang space sa gilid at ganyan sa gilid, and okay na siya. Wala na siyang cut sa gilid. So yan lang siya. So ganyan na ako magawa ng text dito. For example, text yan, and meron ganyan, text space yan. So ganyan lang siya. Ito yung mag-move para sa center talaga, yan. Tapos save mo dito. Yan, save. Okay, save mo lang siya. So ganyan. Punta na tayo sa Photoshop Touch like this. So ganito ako mag-edit ng thumbnails ko. Wait lang try ko example. Wait. Example lang So may camera ako dito, picture ako dito. So yan, like this picture. Yan, like this picture. Putik yung tsura ko. Okay, wait, like that picture. So ganito lang siya, ganyan. Make sure guys, yung tolerance or tolerance, set siya sa 19 or 12, 14. Basta hindi siya maging 20 plus or para hindi siya ganito. Example, kung sobrang taas siya, ganito siya. Yan, madadala yung face mo. So hindi natin kailangan yan. Back natin yan and try natin mga 17. Yan, ay okay, hindi pala 17 guys, mga 13 or 12. Minsan kasi sa kulay kumukuha na yung ganitong klase edit yan. So yan siya.
Kung sa gilid na lang, hindi mo na kailangan ng ano, ito mo lang para mas mabilis. Yan. Wait. Yan, perfect. And check mo talaga pag may ganito. Yan, see? May ganyan siya. And check mo talaga kung merong spots na may na-miss ka. Yan. Like this. Try natin lagyan yan. Kung di na talaga siya pwede guys, wag mo nang pilitin. Try mo lang lagay yan. Yan, perfect. So ganyan lang. So pumunta ka dito sa pencil thingy and clear. There we go, see? So na-clear na natin yan. Off na natin yung parang ganyan, yung parang mark or something. So resize muna natin siya. Resize natin siya into ganyan. Then save mo yung parang ganyan. And dito ka kumukuha ng fill and stroke. Stroke pala. Ito yung stroke. Yan. Kunwari, black para makita natin. Yan. So, kung may nakita kang ganito guys, make sure to erase it. Ganyan. Okay, so erase mo yung yan. So, good na siya. Lagyan mo siya ng stroke again. Make sure nga i-block mo muna siya para makita mo talaga yung mga spots na parang ganito. Erase natin yan. Parang dirty stuff or something. Yan. Oh, too much. Yung ano lang yan. Yan, parang ganyan. Dapat talaga guys, may effort ka sa paggagawa mo ng thumbnails para makatch ng mata ng mga viewers. So, parang ganyan siya. And lagyan mo siya ng stroke again. And let's see kung may parts pa nga. Pangit. Okay na. So, lagay natin na siya ng white. And 1 lang muna, 1. Yan, parang ganyan. Para hindi maano yung face natin. Or basta 1 lang guys. 1 muna. And stroke mo siya again. Then 5. Ganyan. Yun, perfect. So, hindi mo pa siya nakikita. Lagyan siya natin ng stroke. So, sa background music guys. Okay, so lagyan ko na ng stroke, see? Ng shadow. Yan, i-off mo yung distance para mas maganda. Ganyan, or 100 or something. I don't know kung ano gusto mo. Basta akin, 15 or 20. Basta okay na yan. Parang ganyan. So, i-save mo na siya. Yan. Pagkatapos mo siya save mo rin dito. Ganyan. Perfect. So, make sure na click mo yung pang guys. PNG guys para transparent background. So, next step naman ang text. Oh, putik. Okay. Next step naman ang text. Sorry sa background musics again. Sa background sounds. Okay, so next step naman ang text. Punta ka sa fonto. And ito yung text. Yan. So, adjust mo siya muna kasi hindi siya nasa center. Ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, wait lang guys. Pause ko lang muna yung video. Sorry. So, guys, I'm back. Ito na lagyan mo siya ng stroke. Which means, kung medyo malaki yung stroke, i-trim mo lang siya. Sa akin, 3 yung perfect. Ganyan, stroke. And then, lagyan mo siyang drop shadow again. Ganyan siya. See, nakikita mo na talaga yung text. Maganda na yung text. So, save mo na kung maganda ka na sa text. So, save to gallery again and go to PNG. Ganyan. And example, if may background ka na, screenshot mo lang yung video nyo. Screenshot mo lang yung ano mo guys, yung video mo or something. Parang ganito. Ito. Baldies. So, ito. Parang screenshot na yan. Okay. So, better mo i-click mo to kung meron kang bars or something. So, sa akin kasi merong bars. So, click ko lang yan. And, i-cut ko yung bars. Parang ganyan. Yan. So, okay na siya. So, lagay mo lang yung add
image, ito lang add image. Yan. Tapos search mo yung Adobe Photos, and ito na yung yung face mo and the text. Ang ganyan. Then lagay mo lang siya dito. Make sure off mo yan. Make sure na hindi makita yung bottom stroke. Basta lagay mo lang siya dito. Parang ganyan. Wait. Ito natin yung perfect. Parang ganyan. Yan, parang ganyan. Okay na yan. Yan. Ayan yung face mo dyan. And the text. Ito na yung text. Parang ganito lang. Ganyan. Tapos, ganyan lang. Text. Something like that. So, okay na yung, guys. Yung thumbnail, guys. So, salamat sa panonood ng video na to. And make sure to merge down. Parang ganyan. Yun. So, save mo na siya. And done na yung thumbnail. Ready to post na yung video mo. Save. JPEG, JPEG mo lang siya. JPEG or something. Basta, ganun lang para hindi waste of memory. So, save mo yan. And done na. So, salamat sa panonood ng video nito, guys. Please make sure to like, comment, share, and subscribe. And sana naman nakatulong ako sa content creator out there. And sana naman na-enjoy yung video. And please make sure to subscribe para maging isang echo. Comment down below what did you like on this video. And comment some questions kung na-miss ko sa thumbnails ko. So, salamat sa panonood. And I'm out. Bye, guys. Peace.